Yun. Wow. Sir, saan kayo po, sir? Yung solid, yung pinaka-solid na. Pares. Ito ang isa ko. Isa. Yan ang isa natin. Purong-puro yan ha, walang kadaya-daya. Kita-kita naman man ha. Mga kabayan, baka yan ha. Sa babae, pre, kanan pre. May barasi sa lupa. Pares lamang. Tumbong isaw. Yan po rin, ano sir? Takalan mo kung saan po. Ikutan mo daw. Ito na. Dai.
Sabaw. Sabaw. Natural light. Kuya. Hindi na daw, mamaya na daw eh. Yun o. Yun o, solid o. Yun. Wow. Sir, saan kayo po, sir? Ay, nandun po yung ilong. Yung kami sama. Di ba kami nagbablog? Oh. Meron yung sabaw. Grabe. Wow. Ayun lang. Ano yan, sir? Opo, sige. Sarap eh. Sarap to eh, kaysa ano, kaysa laman. Parang bulalo-lasa nito. Hindi, hindi. Ano yung taba doon sa baba? Sa riba. Maliit lang lagayan. Balik mo lang to sa kaserola. Balik mo yung nasa kaserola. Balik mo lang. Limang kanin ito? Extra apat? Ay, may mga vaccine kayo? Paya sa nga. Kanin para isa. Paya ang taba. Yung limang special may taba. Basta. Ito na. Ito yung mga sa kanila na yan, ha? Ito na sa kanin. Ay. Ito yung lima? Lima yan. Ito, babata mo yung kapatid namin. Yung solid, yung pinaka-solid na. Pares. Yung solid. Sabaw. Kuya. Sarap.
Yun o. Hindi talaga nag-click eh. Hindi siya nag-click sa mapa. Kaya sabi ko na, hindi talaga yung dati, karalan ko, yung ay, hindi ganda. Kasi, pag sinabi na doon sa akin ng video, dahil pero kasi, yesterday, parang masyado Muna kayo ma'am, serve ko na lang. Ay, okay. Kaysa walang makain. Kailan ba ako sa'yo eh? Ay, malapot na sa tono. Yummy yan. Ano Benji? Bilang katapos. Carry na. Carry na. Ano ka sa mga kain ng mundo? Hindi na. Kahit magkakatang-utang. Dadali niya ba? Ano na ka? Ano to? Matamlin at saka tumbong. Malasting. Tumbong at saka ano yan kan? O yung sa tumbong. Gamitin mo na. Balot ikaw to ano? Ayun yung wala. Ito mga kabayan, ito po ang laman yan ha. Yung laman lang yan eh, kung ba ano nyo, nagkakatubas ng 3 order ng wala stick. So sa makatubid,
Libre na yung bone marrow, pati yung kanin. Anong pinaka? Kung isusoma nyo. Kitang-kita nyo naman ha. Walang kadaya-daya. Normal na normal, galawan. Sige, pagpatawag mo. Ayan. Ayos na yan. Iti-take out ko to? Pagpatawag mo. Diba balot pa? May decision? Gato. Batang baka naganganga. Pata pa lang yan ha. Pata at saka tumbo ha. May gatas dito? Sinasabi ko sa inyo. Saan ka pa? Saan ito makikita to? Hindi dito ha? Tumbong, isaw. Native sa supay. Magkakasama habang. Okay. Nung sinabi mo sa akin, sabi ko sa'yo. Eto na. Oh, native, supay, tumbong tawag. Kaya nakabahan ha? Solid yan ha? Ito ang isa ko. Isa. Yan ang isa natin. Purong-puro yan ha, walang kadaya-daya. Kita-kita nyo naman ha. Sunod ka na. Mga kabayan, baka yan ha. Ay, ka naman yan. Isa. Taba. Ano ba yan? Bilangan niya. And then, mayroon na yun, diba? Huwag mo kami pagtataguan, ha? Eto na. Baga to. Bangkat lahat, ha? Nangkat yan, ha? Action lahat. Ayan ay. Wala stick, isaw, at saka tuwalya pa lang yan, kabayan. Sa mga kabayan ko, dapat na malaman nyo. Bilib ako sa... Ang tayo. And then, tumbong. Lumambot na yung mata, yung maskara. Parang jetted. Ang lasa, parang lecho. Yung maskara natin, lumalambot na parang gelatin. Pero pag tinikman mo to, parang lasang leche flan. Atay na, puso atay. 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 Dito tayo sa atay na kondo. Na. Healthy liver. Healthy liver. Then, tumbong. Yes, ma'am. Baka naharangan ko yung ano eh. Where's the liver? Tomorrow, ma'am. Bumaro, ma'am. Ang itsura, ma'am, ni May buto mo, ma'am. may buto. O, ikaw. Magaling ka ako. Oh, eh, ano po ba sa pwede? Gatas po. Gatas po. Tumbong. Sige, madam. Ipakita niyo lahat doon. Ang tomorrow, ma'am, ang... Ubus na. Ito, ma'am. Sinisip yung malaki, madam. Yan. Okay na, parang puno na. Lilipat natin ang lalagyan kasi hindi kasya. Ano to? Parang susawan. Sasama niya tayo. Kontimensi. Magluluto. Eto na ha. Pagbayan ko. Kita-kita nyo na ha. Walang kadaya-daya sa kamera yan. Kapit pa. Ewan ko. Kala ko ututa yun eh. Kanina eh. Hindi ka nga magulat eh. Hindi ka sa may page ba yan? Makikiuso rin tayo ng konti. Isa ka na rin yan.